Atria ang balko mo. Atria mo. Okay ah. Tingnan mga way kito. Moms. Love you. Dito, kiligzay. Hey, what's up mga paps? Makato kami subong sa One Madison Place. Kay ang One Madison Place naga-turn over na subong, so pwede daw kasulod dito kag mag-check sa mga units kag sa building. Hopefully makatake ako video sa pictures to para mapakita ko sa inyo. Kung hindi, sinsya ka mo eh. Okay? So makadto na ko to. Bye bye. So ali na kita, makadto kita subong sa One Madison Place. Natabo ko anay. So kung anay ako niya maalalo niya shades. Makadto na ko to So amo ni sang One Madison Place. Ang unang condo sang Mega World. Dahil ako makasulod ta. Naka-manual pa nimo. Alam namin mo? Naka-manual pa. Nabutong? Di ba mo wala pa siyang kuan, wala pa siyang permanent. Oo. Permanent power within this week pa na. Okay. Kay ang ano pa na. Maubok na sa karon pre. Oo. Ari kami subong sa elevator sang One Madison Place. Muning sokto niyo kung may puli pa ka mo. Bida ka naman. Yes. So muna yung pool, no? Okay. Ano ka din ng unit owner? Yes, I am the unit owner of 4th floor. Ginangkon mo ang unit ni Mamba. So muna yung jacuzzi. Future jacuzzi. So kung gusto nyo mag-relax, talaga mo relax. So, okay. Sir, gym, sir. May time na po, game. Oo. Pero mababa. So gagawa ko na kay may kliyente pa ko sa showroom. Nautod na nga ako nga tour. Okay, may client ako. Okay, tabok ta. Okay. So bago lang ko tapos attender sa akon nga client. Yes. Yahoo. So ano ko balo kung di ko makadto. Alis lang din ko pa way. Hello. 2 hours later. Nagahulat kami disang dismissal ni Lily. Ang posisyon ko bala.
nila posisyon, no. Nagpawayway sila. Nagtulog man ko. Posisyon ko muna yun. Nyo. Okay. Baling pabugtaw ko sakit. Doon naghitad ang akong liw. Hindi magyapon manami. Magbuhi na si Lily kagara na siya. Ang himuon namon tabo kami sa akon nga bayaw. Kaya nag-abot siya from the States. Matabo kami sa iya sa the shop sa Atria. Kay dito kami. SM siya kami pagunti. So meanwhile, samtang wala pa 30 minutes dugay pa ni, no? 30 minutes ka. Basta kahulat ka. Sakit lang ko. Ayan, position ko, abe. Okay. Ano mo? Patsagan mo? Okay. Muna ako niya masayista, oh. Kano? Tikahitad mo. Pero okay lang. Tama naman, okay naman. Kung pabayaan mo, masakit na ulo mo. Pa-massage ka na lang, 30 minutes. Kaluoy man sa ako niya, baby girl. Okay ka lang da. Pa-massage ka 30 minutes, 30 minutes or ano? Sa tiin? Ito early. Sa may ito yung mera daw. Kung may ara daw, si Trio man, si Atria. Itria hambal ko mo. Ito itria. Okay tingnan mga away ka daw. Hindi kaya imo yan, hindi question. It's a period. Moms. Love you. Dito, kilig siya. Tutuyo ko yan, tangi. Moms, you're my forever. Yeah. Mami, ketchup ka ba? Bakit? Kasi hinahanap ka ng hotdog ko. Daan na. Daan. Okay. Panos na po. A few moments later. Yay! Abot na siya! Hi, Lee! Ito siya may a lot of money. Lee! Say hi to the vlog, anay! Hello. Wow! Okay! Smile. Pili na kami kalakat! I want. Let's go to Atria! Well, okay, nakapark na kami. Medyo dulob na. Sige, magawa na kami. We'll grab some food. I'm sure gutom na ning mga especially this little pig, no? And this little skeleton. Skeleton pa? Hindi ka na skeleton, ha? Tapos ang little witch is the Hindi ko ako yung witch. little Yan. may Namumo ko naman. hindi my sweetheart, the love of my life, my forever. Tuod. Enemy. Forever enemy. Yeah. Ari kita subong sa Atria, no? Did you vlog like we went to Atria before? Wala pa. This is the first time nga nag-vlog ako sa Atria. Okay? So we are vlogging. I'm vlogging my vlogging. Oh yeah. So diin ang Wait, hindi ko siya sponsor. okay lang siya. Okay ka lang, sir. Are you sick? Yeah, we went to Jollibee. Jollibee. Okay. We already went to Atria. Jollibee, sponsoran nyo kami ha. May kami di. Happy naman siya. Ang arte mo magkaon.
So, ari kami subong sa Tatoy's, no? Tatoy's is very popular restaurant dito sa Iloilo. I just embarrassed Basta mga ano gani, mga Family. ang mga family, mga nag-abot halin sa lain nga countries abroad, magpuli sa Iloilo sa Tatoy's kakaon. So, this is the new Tatoy's restaurant dito sa San Rafael. Okay? First time ko na di. Can I make an announcement? Yes, announcement please. Very good announcement. May ang announcement niya. Tulog. Huwag batsyag ah. Busog na, busog. Busog ka na. Busog na, busog. Hi! Yay! Say hi! Oh. Hala ka na sa vlog. Hello. Baby ball. Namian sang gahod. Bala ka ito yung kuya.